Hey, what's up mga budol? Good morning! Andito tayo ngayon sa bahay namin kasi today, it's gonna be a good day. Dahil, see those? Yan ay isang buong bike for a dirt jumper. Bubuo tayo ngayon ng isang dirt jumper. Wala nyo kung ano yan. Look what I have. It's a 2024 Dartmoor 2.6 player Pro. Anong kaibahan niya sa mga dating 2.6 player? Ito yung dahilan ng pagiging niyang Pro. Meron siyang built-in na mga chain tensioner. So yun lang naman. Almost everything else is the same the previous years. This is a medium. Kasi meron kaming short. Kay Lyric short yun. Sobrang iksi naman para sa akin. So, I'm gonna try this frame. Actually, binili ko to pangbenta sana para kasi dami kong parts. Dami kong spare parts. Naisip ko, bakit hindi ko na lang siya ibilan ng frame para minsan ang benta. Kasi kung part per part, parang ang hassle. Ang hassle magbenta kung ganun. So, I've decided na bumili ng frame para minsan ang salya, one time buy. Pero nung nakita ko yung frame, nung na-receive ko to, itong bagong 2.6 player, kako sa sarili ko, parang maganda siya. So naisip ko, bago ko siya ibenta, testingin ko muna. Kung magustuhan ko, I'll buy another frame na kakargahan ko ng medyo mas magagandang parts. Hindi naman sa hindi magaganda to. Actually, mga materials perfect yan. Most of them, karamihan dyan, mga galing sa old builds ko. Pinagpalitan. Kapag ito, nasubukan ko, na-testing ko, magiging maganda. I think, magpaplano ako na bumili ng isa pa nito. Pero, panay brand new parts yung ilalagay ko. So, come on. Let's start. Unahin natin ay sige, unahin na lang natin yung fork. Bagong lahat, tayo ay magsuot ng gloves para hindi mabaho yung kamay natin. Kasi hahawak tayo ng grasa. Hindi ako pwede mag-ingay masyado kasi tulog po yung mga sambahay ko. It's only 4:30 AM. So hopefully matapos ko to bago mag 7. So mayroon ako mga 3 hours. Actually hindi ko ata matatapos to kasi meron pa akong hinihintay na part. Hindi naman hinihintay pero pipikapin ko kila Buboy mamaya. Malalagay ko lahat ng parts but hindi siya matatapos. Grasa, silicone yan oh. Bago nga pala mailagay yung fork, kailangan meron tayong headset at stem. Meron akong dalawang option for a stem bar combo. Ito, 25.4 na stem, clamp size. Tapos bar na Atom Love na 3-inch rise. Medyo mataas. Then ito, pahiram to ng ating butihing kaibigan. Pahiram to ni Thomas Grimold. For testing purposes. Kasi nga, gusto ko testingin ito. So, if magustuhan ko, I'll probably buy yung ganong kataas lang na bar rise. Kasi yung 3-inch, it's too high for me. Nasubukan ko na masyadong mataas para sa akin. Kapag naman hindi, babaklasin ko yun, babalik ko kay Tomas. Kakabit ko yung 3-inch rise kasi ibebenta ko na siya. It's time to put some grasa. Siyempre, grasa tayo. Grasa. Lalim, virgin na virgin show. Headset. Bagong bago yan, headset. Dartmoor Blink. Hindi ko na kailangan nito. Meron na nakalagay na crown base dun sa fork. So, ito lang. Alright. Fork is going in. Ayos.
And then, oops. Kalimutan ko magdala ng spacers. Alright. And then, this one. Next, sunod natin itong bottom bracket. Yung bottom bracket na to, race face. Bagong bago rin. Binili ko, tapos hindi ko nagamit. Diba? This is new. Tingnan natin, which is for your left side, and this is for the right side. Lagyan lang natin ng grasa muna to. Kaya mahihiyang maglagay ng grasa. Diba? Kabilang thread. Susundan nyo yan, may instruction kung paano siya iti-thread. Tighten this way. Yun. Yung isa kabilang din. Parehas sila patras. Kailangan ng bottom bracket tool. Wait lang. So, nahanap ko na yung bottom bracket tool ko. Kaso, yung wrench para dyan, para mahigpitan mo siya, nasa sasakyan ko. Kasi nasa talyer yung sasakyan ko, pinagawa ko yung transmission. So, wala. Hindi natin mahigpitan muna to. Hanggang dyan lang siya muna. We'll have to do this later. And then also this, yung cranks. Itong chainring ngayon na to is 34. Meron akong kukuning 30 teeth kay Buboy. Kasi ang partner niya is at 12 teeth naman na rear cog, single speed rear cog. Ang problema lang kasi yung 30, kung makikita nyo dito, yung BCD na ito is 104 lang. So yung 30, posible na yung chain tatama dito. So makikita natin later on. Kung hindi po pwede yun, ito gagamitin ko 34 paired with a 14 tooth naman. So meron akong options ulit for the crank set. Either mag 34 ako or mag 30. I'm hoping na makapag 30 ako para maliit lang yung gearing set. Ano pa pwede natin ilagay? Upuan. So the frame came with a shim. Meron siyang kasamang shim pang 30.9 pababang 27.2. But luckily, meron akong 30.9 na seat post. Meron na rin siyang upuan. Pivotal na 30.9. Another brand new sa set na to. Seat clamp. Brand new siya. Again, yung build na to, kahit paano, kahit second hand parts. Sabi ko nga, di ba, materialis pertis pa din naman. Yung mga pupunta dyan, kahit mga second hand. Tapos yung mga brand new, high end pa din. So, this will become a second hand na high-end build. So, yung seat clamp, it still is a Dartmoor, staying within the brand. So, yun, lagyan lang muna ulit natin to ng grasa bago natin lagay yung seat post. So, no, brand new yan, no. Oh, ha. Seat post clamp in. Ayos. That's in. Pasok natin to. This is gonna be a sweet build.
Lagyan natin yung mga gulong para pwede ko na siya tanggalin sa stand. So what do we need para mailagay yung gulong? Gulong. Tinanggal ko muna yung gloves ko kasi naigarasa na. Eh, maghahawak ako ng rotor. Pag nagarasahan yan, not good. Rotor. Ang rotors ko, pag sa DJ, 140 lang. 140mm. I have some brand new bolts for it as well. From, I think, muna sa XT to. Shimano XT. Eh, nagpalit ako ng titanium bolts. So, hindi ko sila nagagamit. Keep in mind, ang idea pa rin ng bike na to is for selling. So, hindi ko muna siya gagamitan ng mga titanium bolts. Itong build na to, simple lang to kumpara dun sa mga ibang bike. Kasi yung mga ibang bikes that I have are custom painted. Ito hindi. As is na yung frame. Yung mga ibang bikes namin, like yung Blackbird ko, saka yung 2.6 player ni Lyric, custom painted yan. Yung Blackbird ko, nakadalang beses na akong custom paint doon. So, kung gusto nyo makita yung process, click nyo sa taas. That's about done. Lagyan na rin natin yung next single speed conversion kit. Dito sa free hub, hindi ako naniniwalang dapat naglalagay ka dapat dito ng grasa. Kasi kailangan mo dito ng friction eh. Kailangan dumikit itong mga to dyan. Diba? Yun. Kailangan ihanap. Gitna siya. Cream. Again, I need a special tool. Kailangan ng cassette tool. Diyan kayo. Cassette tool. At saka wrench. Okay. Higpit. Tanggal ko muna yung mga bolts kasi female axle sila. Alright, one bolt done. Second bolt is coming. Alright. So yun na yung sagad ng tensioner niya. At hanggang dyan lang siya. It's up to there only. Okay, hanggang doon na lang siya. Harap. Okay. So, all the way. Higpit. Yun. Oh, mukha na siyang bike. Lagyan natin siya dito sa floor stand. There you go. And off you go with you. Ano ba pwede natin ilagay? Brakes. Lagyan natin to. Yung brakes nito, BB7. Grips. Hanap tayong grips dyan. Binabalak ko tanggalin itong grips na ito, lagay dito. Pero kapagod yun, huwag na. Let's choose some grips from my stash. Meron pa naman nata ako mga nakatabi dyan. BB7 calipers.
Dito siya. Kaso, we need some adapter. Oh, galing ko ah. Sa pugutan lang. So, what we need is 140 adapter. Oh no, wala na akong ganon. Are you? 20mm post. Ito. This is it. Yan na. Front na 160, rear na 140. Diba? Gulo ng aking workstation. Bolts. Where are you, bolts? Yun. Pag ganun ba siya? Pag ganito. Pag ganito ata. Okay. Pag ganyan siya. Brand new pa yung ayaw pa magkasya ng mga bolts. One more, but sikilin. Wow, shares. Kailangan natin siguro mga natin na tigda dalawa. Tama lang siya. Okay. Yan natin itong cable. Alright. Kita natin. Sana natin i-adjust yung pads. Madali na lang yun. Mali akong nagawa. Kailangan iba. Dapat sa loob. Diba? Tanga. Dapat dito sa loob yung kable, diba? Kaya yan, let's redo it. Redo natin yung kable. Yan. Ito yung kasamang cable tie niyan. So, cable tie. Yun. Diba? Dito naman. Yo. Last piece. Yun. Mukha na siyang bike. So, I need one cable clip. Yung silver, yung itim. Itim. And then options for mga ano to? Options for grips. Okay. May waffle ako. Sige, lagyan natin siya ng waffle. And bar ends. Lagyan na natin itong cable crimp. Grips are going in. Nasa muna natin. Yan. Ano mo yan? Yan sa grips. Shit. Pero ano siya? Mga hindi grips mga grips. Touch your bars in case you are doing no magnetics. Yes. Alright. Yung bar ends ko, naitago ko lang to eh. Hindi na linisan man lang.
Anyway, they're still good. Madumi lang. Di ba? Putik-putik pa. Alright. I-adjust ko lang tong brake levers. Lapit ko lang sa grips. Mukha na siyang bike. Cranks, pedals. Oo na siya. But unfortunately, hindi pa natin matatapos kasi wala ako nung extension nito para maikpitan yan. Bottom bracket. And then chain ring. We'll get those done today. Hoy! Ayos. So, as I've said earlier, dinaan ko tong chain ring dun sa kaibigan ko, si Buboy. And these are 30 teeth. Kumpara dito, 34. So ito medyo malaki, medyo mabigat. I also got my car earlier today. So, mahigpitan ko na yung bottom bracket ko kasi yan. But first, tanggalin muna natin tong chain ring dito. So, welcome nga pala ulit kasi it's another day, a different outfit, different day. Yun. And chain ring bolts should just drop off. Yo. So, tong crank repainted na Shimano XT cranks. Etong 30 teeth, posible na magka-problema kasi sa sobrang dikit pag nilagay mo to, pag na-mount na siya, ganyan. Ang problema dito, dito, kung saan yung chain ring bolt may excess. Ito tong part na to. So, pwedeng tumama yung chain. Pakita ko. So, yun ang posible maging problema niya. Pag lumapat to, posible na tumama tong chain doon sa dito. So, makikita natin mamaya pag nilagay na natin actual. Pag hindi to gumana, magpapalit din ako ng kag sa likod. Mas maganda lang naman kasi yung maliit na chain ring kasi mas maiksi yung gagamitin chain. Siyempre mas magaan yun. Weight wise, mas magaan yun. Diba? Kasi mas maliit yung components. Yun lang naman. Other than that, kung yung gearing ratio, magiging parehas lang naman siya. Yung issue dito, sa pagtama dito ng chain, issue yun ng mga single speed na chain kasi ito mas makakapal kumpara sa mga 8 speed, 9 speed, ganun. Itong chain na to bago, Izumi Jet Black. Oh, pasok, kaya mo na magkayod-kayod konti. Pasok naman siya. Yes. Ipintan na natin yung bottom bracket. Alright. Lagyan natin tong cranks. May grasa na to. Nung in-store ko siya, ikirasahan ko na para ready to use anytime. So, let's slide it in. And crank bolts.
Gupitan natin yung pinch bolts ng cranks. Yun. Chain naman. Sukatin muna natin if we have enough chain to go. Kulang siya ng ilang piraso. So let's find yung extra links. Itong chain na to, tinesting ko dati sa sa 25-10 na gearing. So mas maiksi yun. Imagine ninyo 30 teeth. So 5 difference dito and then 2 difference sa likod. Kapag nilatag mo yun in terms of length, medyo mahaba. Yung mga spare links ko, here is the extra links ng Izumi Jet Black ko, chain breaker. Dudugtong natin yung luma. We have successfully dugtong the 2 links. Sukat again. Okay. I have mark kung saan ako magpuputol. Pag magpuputol kayo ng chain, huwag nyong pupush masyado yung pin kasi mahirap ibalikan pag na-push out mo ng todo. So pagdating na dyan, yun o, tansyahin nyo na lang kung hanggang saan dapat. Okay. Parang mas madali lang. Yun. Gamitan ulit ng chain breaker. Tignan nyo kung pantay yung pin. Pantay siya sa katabi niya mga pins, and then pantay yung labas kaliwat kanan. Ito, okay na. Baka hindi natin ito maisuot. Kailangan kong luwagan muna to pang likod. Yan. Tapos sa likod tayo mag-adjust. Kabit. And then, balik lang natin yung bolt. Oh, para sinukat ah. Saktong-sakto na yung tension. Check natin yung chain line. Check natin yung gulong. Higpit. Almost buo na siya. Only thing left to put in are the pedals. So these are brand new. Tada! Plastic composite. Medyo mas magaan. Alright, let's put them in. Kanan. Yay! And that completes the build. Okay, medyo adjust na lang natin yung pads ng brakes.
And this bike is good to go. So, itong BB7, mechanical siya. Dalawang side yung adjustment. Nilabas ko muna siya para malaman kung saan siya tumatama. Okay. Okay. Sumayad na siya kasi bigpit na yung paggalaw ng gulong. Let's try it again. Okay, ayos na doon. Dito na lang. Oops, may trip. Ayos na yung aming bagong bike. Sabi ni Seth ng Seth Bike Hacks. Let's stare at it. Yo! Sinamahan ko si Thomas magbalwal. Anyway, tapos na ang session. And you saw my new 2.6 player, guys. So, yun. Ang aking bagong 2.6 player. It's gonna be for sale soon. Nag-decide na ako na ibebenta ko siya and then I'll get another fresh frame. How soon that will happen, I don't know. Titignan natin. Gusto ko nang i-retire kasi yung aking Kodi. It has seen its years. I've been using it for the last probably 8-9 years. So gano'n na siya katagal sa akin. Maganda pa naman siya, matibay, still is going strong, walang problema, walang lamat. Gusto ko lang ng something fresh. Yun lang. Anyway, thanks for watching. Sana nag-enjoy kayo. Sana may natutunan kayo sa build na to. And if you have any questions, comment nyo down sa baba. Pero wag nyo kalimutang i-like at i-share tong video na to. Pero mas astig kong pipindutin yung subscribe. Alright, I'll see you next time. Babush appear.